na panood niyo ba yung nag-viral na no na resort yung pinasarang resort sa may buhol pero bago ang lahat isa muna maganda at mapagpalang oras sa mga all wow yung nabalitang Captain Peak na resort dun sa may uh, Chocolate Hills yun yung pinasara nagdadamdam ngayon ang may-ari dahil uh, bakit daw ito pinasara so ayon sa balita ito daw ay walang uh, ECC uh permit kumbaga yung tinatawag na environmental compliance certificate so wala daw ito kaya ito pinasara at ang isa pang uh, pinag-uusapan diyan ay ano to eh uh, declared as uh, world heritage uh, center yung uh, ano yung Chocolate Hills ng UNESCO so protected area kumbaga kaya ito ay uh, wala daw dapat mga ganyan mga resort or uh, kung anong mga uh, mga gusali dahil ito ay protected area. Ngayon, ang mga katanungan dyan, paano nagumpisa ang construction? 'Di ba? Dahil pagka ikaw ay nag-business uh, sa Pilipinas, ay kailangan mo yung mga sangkatutak na mga permit bago mo umpisan ito. Unang-una, dun sa barangay o sa area kung saan ikaw ay magtatayo ng uh, negosyo. Di ba? Kahit nga maliit na tindahan, meron kang permit eh. Barangay permit. Di ba? May municipal permit. Hanggang sa kung ano pa mga permit ang mangyayari dyan. Di ba? So, ayon sa may-ari, ay na-comply nila ito, yung barangay permit. Meron pang sinasaw tinatawag doon na LGU, Local Government Unit yata di ba? Tapos sa uh, meron daw sila noon. At sa lugar daw ngayon, merong mga uh, barangays na kailangan mag-approve para makapag-umpisa siya sa kanyang negosyong itong uh, Captain's uh, Peak Resort. So ayon dun sa kapatid ng may-ari, yung nagtatayong manager ng resort, meron daw sila nun, yung approval nun, nun sa mga barangay na yon mga barangay captain. 25 barangays, mayroon daw silang 15 na nag-approve. So, majority, pasok, di ba? So, yun ang una. At mayroon din, din daw silang uh, municipal permit para magtayo nitong uh, resort. So, ibig sabihin, lumusot na, di ba? Pumayag na yung barangay, o kaya yung LGU na yon at pumayag na rin yung municipal. Municipality of uh, kung saan man 'yan sa Bohol, ganun. Ngayon ang katanungan diyan, bakit biglang uh, uh, nagkaroon ng issue, kumbaga. Nagkaroon ng problema. Ang uh, hinanakit nitong may-ari ay eh, mayroon pa raw na mas nauna sa kanila. Nagganoon din ang uh, type ng uh, negosyo, resort or uh, mga may mga cottages din ganyan. Ayaw lang niyang uh, sabihin ng diritsahan. Siyempre, in fairness dun sa mga may-ari nung mga nauna. So, ang sabi nga niya, ay willing na willing po sila na magpacheck ito. Magpacheck sa DNR. Kasi ang DNR ang nagpasara ito eh. Pero ang sabi nga niya ay magiging fair lang dapat daw. Dahil nga, uh, hindi lang daw sila dapat. Ang, uh, kung baga ipasasara. Kasi may mga mga nas, mas nauna sa kanila. Ang tingin natin dito, ito ay, ano, ito ay ingit. Uh, inggit uh, siguro dito. Dahil nga, yung dalawang nauna na nagtayo ng resort din, so nung nagtayo sila, maring mas maganda ang uh, setup, mas maganda ang resort nila kaysa dun sa mga naunang dalawa. So, ibig sabihin, imbis na pupunta doon ang mga tao para doon uh, para doon magbakasyon o kung ano man ang gagawin nila doon, ay sa kanila ngayon pumupunta sa Captain's, Captain's Peak. So, alam na this. Oh my God. Diba? Na meron itong konting uh, siguro eh, ay or something, no? Base sa ating obserbasyon. Dahil nga, bigla silang uh, pinasukan ngayon ng uh, uh, DNR. So ma 'yung sa tingin natin, 'yung dalawang 'yun, kunyari ay uh, pasado, pero malabo malabo rin dapat 'yun eh kasi nasa loob sila ng Chocolate Hills. So protected protected area na pinagbabawal 'yan at heritage 'no, uh, declared by UNESCO. So dapat wala talaga. 'Di ba? So 'yun ang hinanakit ngayon ng may-ari na bakit sila lang daw so maraming uh, issues dyan baka kulang ha! baka kulang sa budget kaya ganun matindi talaga matindi kasi sa Pilipinas pagka ang isang negosyante nagput up ng isang negosyo nakita ng uh, isa pang negosyante uy! kumikita yung negosyong ganyan na magtatayo rin yan na halos kaparehas lang din. Oh my So ngayon, God. ang discarte na lang dyan, pagandahan, no? no? Pagandahan ng serbisyo, pag pagandahan ng uh, lugar para dun pumunta yung tao. ba? Diba? So parang ganun ang nangyari din dyan. Hindi naman natin may iwasan yan dahil nga ang gusto ng bawat isa ay kumita. So, may posibilidad na nagkakaipitan ngayon na pwedeng yung dalawang nauna ay may mas kakilala dun sa mga nag-a-approve nyan. ba? Diba? Kaya nalaman nila siguro na walang uh, ACC. So pwedeng sinabihan na i-check nyo yan at ipasara nyo na lang. So yan ang hinanakit ngayon ng ano, ng uh, captain sa uh, pick. Ang sabi nga yung may-ari nagkasakit lalo eh isang uh, uh, kapitan ng barko. At ang sabi nandun nga ngayon sa Pilipinas at uh, nagkasakit nga, eh, siyempre milyon-milyon ang ginastos nila dyan. 'Di ba? Hindi naman biro ang pagpatayo ng resort. So malaking uh, usapin niyan na ang balita ay uh, dadalhin daw ito sa Senado. Ang sabi nga ng may-ari, ang sabi na rin ng may uh, ng manager na kung ipapasara sila, eh, ipasara na lang lahat. What? Para pantay-pantay, fair. Fair daw. So willing naman daw siyang uh, pumunta sa Sinado o kung sila ay imbitahan. At sa tono ng pananalita ay uh, willing na willing po sila. Ang isa pang tinitingnan dyan, ito palang may-ari ng Captain's uh, Peak. Ay hindi taga doon. Ayun, isa pa yun. Hindi taga buhol. Sila ay galing sa Mindanao. So nabili nila yung lupa at tinayuan ng negosyo. So isa rin yan eh ano parang dayo, dayo sila don. So, yung dalawang nauna, nakita rin natin, ha, halos sa... Uh, umakyat na sa ano sa bundok ng Chocolate Hills ang kanilang mga cottages. So hindi 'yon napansin, 'di ba? So maaring uh, isa rin 'yang dahilan, yung hindi sila taga doon at napansin pa nitong mga nauna o kung sino mang taga doon na nakakatanggap. Yes, yes. Eh kaya nagkaganyan. Yan ay sarili lamang, lamang nating opinion. Ano? Ayon lang sa ating nababalitaan. So, tingnan natin kung ano mangyayari dyan. Dahil iimbitahan nga daw sa Senado at pag-uusapan nito. Yun po ang update dun sa, ano, no? sa controversial at viral na Captain Speak Resort na pinasara ng DNR sa Bohol sa may Chocolate Hills. Maraming salamat muli sa inyong panunod sa aking malit na channel. Pagpalain naman buhat isa. God bless everyone.